Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys! Welcome to my channel. Ako nga pala si Ian. Ito yung... Ay, hindi ko pala to first entry. Actually, second entry ko to. Nahiya kasi ako magsalita nung una, so... Pero counted na rin yung second entry na to. Sige. Sa mga tropa kong nag-aabang, ito na yun! Natanggal ko ng hiya ko. Kasi mahiyain talaga ako. Ciao! Kung gusto nyo magaya tong look na to, keep on watching! So, ngayon kasi yung sa It's Pennywise. So, yun na lang yung naisip kong gawin para sa tutorial na to. Pero, baka i-voice over ko na lang yung iba kasi nga, mahirap magsalita habang nag-makeup. Di pa ako sanay. Ano akong gagawin ay, maglalagay ako nito kulay white na face paint. Yan. Ang gamit ko nga pala ay, hindi ko alam eh, in-order ko lang sa Shopee. Ayan siya. Hindi ko din alam kung tama itong ginagawa ko. Pero, gawin na lang. A few inches later. So, nakapagbura na ako ng makeup. Char. Hindi na ako magpapaka-plus. Tapos na yung look, kaso, hindi ko bet. Pangit. So, ulitin ko.